Uy, nasa Pinoy Tech channel na naman tayo. Pero bago ang lahat, kung bago ka lang dito, huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe para ma-inspire naman tayong gumawa ng ganitong mga tutorial. Tara, simulan na natin! Okay, so my brother na laser multifunction tayo dito. Ang model niya is DCPL 2540DW. Okay, ang complaint ng may-ari nito, meron daw noise or unusual sound. So tingnan natin, on natin ang printer. Okay. Ay. Parang busina ng barko ah. Okay, tingnan natin kung anong dahilan nung tunog na yon. Try muna natin tanggalin tong toner cartridge. Okay, then on natin. Oh, ganun din. Ano kaya? Okay, tanggalin natin to. Parang okay, so troubleshoot natin kung saan nanggagaling yung tunog. So probably may basag na gear, possible may basag na gear, or may nakaungot na foreign material kaya ayaw mapaikot ng gear. So okay, motor driven yung gear na to at saka konektado lahat ng gear yan. So maraming mga possible cause kung saan parte ng gear may defect. Sige, babaklasin natin yung cover. Titingnan rin natin yung user assembly sa likod, basta kung saan may gear. Okay, tanggalin natin yung screw dito. Meron pang dalawang screw, 1, 2, para sa left and right cover. Sa harap, may mga lock lang sa harap. Okay, maganda yung side. Ayan, sa kabila naman. Tanggalin muna natin yung fixing unit. Then may dalawang screw para sa yung part ng fixing unit. Pull down, pababa. Yan. So sa delivery pala to. And then may dalawang screw sa fixing unit. Okay, disconnect ang connector. So, as you can see, sira na yung fixing roller. Tingnan na lang natin yung gear. Saan banda tong gear na may sira? So far, umiikot naman ang gear.
kabila. So dito tayo ngayon. Mga basag ba? Okay, so wala naman. Tingnan natin dito. So far, wala naman akong nakitang basag na gear. Okay. Yung spring. Okay, so we need to close the cover. Meron siyang plug sensor dito na kailangan niyang i-close. Ikot yung motor pero ayaw niya paikutin yung ito. Okay, minanol ikot ko siya dito, may tunog. Ayan o. Ayan. Yung tunog niya. So pag-ikot na, inikot ko to, okay, ito magidiin ko yan ganyan. Idiin mo siya, may ikot. Okay, try natin i-on. Kakabit ko lang uli yung fixing. Ayan o, ito. I-on natin. Okay, try natin idiin to ha. Posible na pudpud na yung ito. Guys, additional info,
papakita ko sa inyo kung ilan na nakopya nito. Ayan, machine info. Okay, baba tayo sa page counter. Ayan, 275,649. Grabe. Tapos I don't know kung napalitan na ba ito nila ng fixing roller mula nung binili. Pud na. Biro mo 275,000 ng kinopya. Wala ka pang pinapalitan. Sana all matibay kang printer ka. Okay, try natin mag-copy. So, kakabit ko muna yung wheel. Okay. Okay. So, on natin ha. Naka-on na siya, nakasaksak na. I-close na natin. Maingay. So, try ko pigilan doon. Tapos kopya tayo. Ito. Start. Anong nangyari? So yun, may problema na nga yung fixing. Pero is kumopya pa rin. So yung ito malamang pudpud na, kaya may tutulak niya pa ganun. So lumilihis yung gear dun sa posisyon niya. Kaya pag ikot ng main motor, hindi na niya mapaikot yung fixing unit. Okay, to be continued on my next video dito lang sa Pinoy Tech Channel.